Hello guys! Welcome to my YouTube channel. So, share ko lang sa inyo paano gawin to ang sweet and spicy buttered shrimp. So, yan, nagisa mo lang yung sibuyas at bawang sa butter. Mas maraming butter, mas masarap. Yan. Butter pa lang, amoy na amoy mo na ang sarap. So, ayan, halo-halo lang, gisa-gisa lang, ganun-ganun lang. And after nyan, lagay mo na yung nalinisan mo na shrimp. Ayan. Make sure na tanggal nyo na yung laman loob niya. Yun yung parang dumi niya sa likod. Nagagamitan mo lang ng toothpick. Hindi ko na na-videohan, pero alam niyo na yan. So, ayan. Dinunting ko rin yung parang mahaba na bigote nila. So, yun. Mas maganda yan. Gisa-gisa. Hanggang mag-turn siya into orangey. Pag yan, ayan, nag-turn na siya, lagay nyo na yung onion chives. Kalahati lang muna yung nilagay ko dyan. Mamaya lagay natin ulit yung kalahati. So, ayan. Mix well. Halo-halo. Ayan. After nyan, isunod nyo na rin yung cornstarch na pinunaw nyo sa mainit na tubig. Yung tamang dami lang ng cornstarch ilalagay. So, ayan. After nyo mailagay yung natunaw na cornstarch sa hot water, halo nyo lang din. Maigi yan. So, yan. Mix lang tayo ng mix. Halo lang tayo. Sili may jabog? Ha? Ha? Naku, puro yan. Puro sili yan. So, yun yung purong sili na ginawa ni ko. So, homemade lang yan. Blender lang yung chili talaga. Tapos nilagyan ng oil. So, sobrang yan. Dalawa yung nilagay ko. So, okay naman yung lasa. Mamaya lalagyan natin ng asukal para mas sweet and spicy. So, isa, then, dalawa. Bala ko pa sana dagdagan, pero okay na. Tansya-tansya lang naman tayo. So, ayan. Haluin mo lang ulit pabuti. Kung mapapansin nyo maputla yung kulay, lalagyan natin ng ketchup. Yun yung magpapapula din sa atin. Buttered shrimp. So, pwede nyo pang dagdagan yan. Ako dinagdagan ko pa yung kanina para mas maganda yung pagkapula niya. So, ayan. Mix lang din ulit tayo. Halo-halo. Ganyan. Para mas kumalat yung pagka-red niya. At kumanda yung kulay. So, ayan. After nyan, nagdagay tayo na ng paminta. And then, ano pang nilagay natin? Nalo ulit. Tapos, dagdagan natin yung isang binating itlog. So, ihahalo lang din natin ito. Pagkatapos, wala akong nilagay na pampalasa dun. Basta in-scramble ko lang isang itlog. Napanood ko lang din yan. So, ayan, halo-halo, halo-halo. Kasi lalagay natin yung natabi natin kalahati pa na onion chives. So, ayan, pandagdag lang sa lasa din. And sesame oil. Optional lang po yan, optional. At syempre, asin, konting asin. Ang lasa. Hindi ko lang na-video, nilagyan ko rin siya ng Knorr cubes, yung chicken. So, yun yung talaga makakasarap. Hindi ko na nilagyan ng magic sarap. Knorr cubes chicken naman. So, ayan. Tapos syempre, hindi mawawala ang asukal. Lagyan niyo rin siya ng 2 kutsarang asukal. So, ayan, isa. So, ayan, pangalawa. So, yun nga pala guys, dapat ay low to medium heat lang. Malalaman nyo rin nga pala kapag overcooked yung shrimp, yung hipon, is kapag dumidikit yung balat dun sa laman. Kaya naman low to medium heat lang tayo. Para mas matansya nyo yun. At para hindi siya ma-overcook pa. Ayan. So, ayan. Tapos na. Ayan. Sarap nito mga Mars. Try nyo na. Sobrang galing. So, ito na yung finished product natin.
Hope you like this video. Please don't forget to subscribe. Thank you. Bye!